Adam and Eve Season 2. Parang may something po na off. Na yung butas po ng alkansya namin, masikip po yun. Pagkita ko po nung araw na yun, parang malaki na po siya. Who do you think did that? Na pinalaki lang yung butas ng... Siya? Nosebleed pa ako para sa Emrys. Emrys, when you frequently talk about Bible verses and you say it every time there's a question about you before you say something. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pa si James Server para magatid sa inyo ng balita na ngayon linggo. At para sa mga unemployed dyan, ito ay uubos sa ating oras ngayon. So kamakailan, lumaki na naman ang issue sa pagitan ni Adam Alejo at ang kanyang ex na si Emrys. Kung naalala nyo dati, 7 months ago, ginawa ko sila ng content. At kung maaalala nyo din, bago ko ilabas tong video na ito, so dito meron akong whole ass yapping regarding dun sa may point for point pa ako, wala akong buhay. Kasi gusto ko syempre pakinggan ang kanilang both sides. Pero sa kabutihan palad ay nagkaayos na sila. Marami akong kinat out. Kasi ako dito, nung panahon na ito, mas naging critical ako kay Adam. Kasi siya ang nag-uproot sa kanya kung nasa na siyang bansa. Pero nung dinadaanan ko yung mga tao involved, tinignan ko yung mga page ni Emrys, tinignan ko yung page ni Adam, meron talaga akong hindi, parang hindi ko mapalagay. Kaya ginawa ko, so kahit pinaghirapan ito i-edit ng ating editor, ay sabi ko, kakat ko lang, lalagyan ko lang ng parang bookmark. Nababalikan ko to pag lumabas na yung totoo. At lumabas nga. Mabuti lahat hindi ko inunahan, husgahan ang kahit sino dito. Kasi kailangan pa natin dagdag konteksto. So, lumabas itong video na I am ready to speak now ni Adam. At meron mga ilang points na kailangan pag-usapan dito, lalo na yung sa alkansya. So, tatawagin ko tong alkansya incident. Makakapag-ipon kami. Kaya nung araw po na binigay niya sa akin yun, naglagay po agad kami ng pera. Yung piggy bank po ay nagsilbi sa akin na assurance. Dahil malapit sa akin ang pagdating sa pera, bilang isang breadwinner, doon ako mas tinamaan. Meron tayong mga desisyon na hindi tayo proud, mga nasasabi natin sa ating emosyon. Pero ito, yung alkansya, so kukwento ko muna saglit, meron silang alkansya ni Emrys na nilalagyan nila ng pera. Ngayon, napansin niya yung butas. Ito ko yung photo lumuwag hindi na tight So, lumuwag siya. O tinanong niya ngayon si Emrys kung ano nangyari. Bakit nawala yung laman ito? Bakit ang gaan? Tapos, so ewan ko bakit ganun ka-cartoonish si Emrys sa kanyang reaksyon na ginanon niya yung kamay niya. No. Ang ginawa niya po, nakaganto lang siya. Nakapikit. Nakaganyan po siya. So ako po, I was shaking. Sabi ko, nasan na yung pera natin? Kasi tinatanong ni Adam kung nasan yung pera. Ngayon, dito puro mga alegasyon lang ito na kung sino kumuha at kung kanino. Baka may ibang tao rin nakakapasok doon na di nila alam, di mo masabi. Pero itong mga alegasyon na to ay nakapoint kay Emrys. Tayong dalawa lang naman nakakaalam nito Ngayon, ang pinaka-naayawan lang ni Adam dito ay bakit hindi ka nakipag-communicate sa akin? Bakit ganitong parang nawala ka lang, nag-shutdown ka lang? Kung nawala man yung halaga ng ating pera dito, kung nawala pwede naman natin pag-usapan bilang magkarelasyon. Tapos, yung mga messages ni Emrys, I will be back with 100K. Ang random nun. Ang fickle-minded na at nakakapagod yon para kay Adam. Kasi sinusundan mo Uy, dito ka na pala. Uy, ito na pala gagawin mo. Ito na pala. Nakalungkot lang kasi nagtatawagan pa sila kada party na parang Adamonyo, Eva na maraming Evas. So, diba? Magiging away barangay lang ito instead of nagkakaroon tayo ng productive na usapan. Pero syempre, dahil una nilang mga relasyon ito, mga bagong emosyon na pinagdadaanan nila, naniniwala pa rin ako na nagkamali lang sila. Well, mostly nagkamali ito si Emrys. Kasi para sa akin, yung pag-uproot ni Adam kay Emrys, that's on him. Problema na niya yun. Siya gumawa, panindigan mo. At mukhang pinaninindigan naman niya, diba? Nagbibigay siya, nagpo-provide siya kung ano yung kailangan na hindi parang utang na loob ni Emrys sa kanya. Parang, hindi na mo ko dito, diba? Naniwala ko sa mga pangarap mo, gawin natin to together. So, tulad ng lahat ng mga relasyon, hindi ito one-upan. Hindi ito 1 point si Emrys, 2 point si Adam, 2 point si Emrys. Hindi ganyan na isang relasyon. May mga oras at may mga bagay, may mga pagkakataon na quote-unquote na magpapakumbaba ka na lang. Kailangan mo ibaba yung pride mo. Kasi ganun ang relasyon. May mga sirkumstansya na lamang quote-unquote yung isa kumpara dun sa isa. Kasi syempre, hindi naman to +1 +1 math Ang mga experiences, ang mga pagkakataon, ang mga events sa buhay natin, meron tayong mga binibigay ng sobra at minsan tayo naman na binibigyan ng sobra. Ganun yan. Back and forth yan. Ngayon, nakakapagod yan pa ikaw ay lagi mong binibilang. At unfair yun sa'yo at sa magiging karelasyon mo. Pero tama na lagi mong kino-communicate kung ano yung nararamdaman mo sa particular na oras na yun. At yun ang hinahanap ni Adam. Nasaan ka nung
nung kailangan kita. Pero at that time, what's important to me is nandun yung partner ko in the middle of our problem. Hindi pa nga kita pinaparatangan eh. Binibigyan kita ng oras na sumagot ka sa akin. So, yun ang nakulangan siya. Kasi nung nakita ko dito, ang nakaisip pa nga nito ay si Emrys mismo eh, na lalagay natin sa alkansya na ito ang ating pera para makapag-ipon tayo kasi merong daw si Adam na 500k na utang. So, ewan ko sa personal ng buhay o sa mga content na ginagawa niya. At Adam, panoorin mo ating video na hindi financial advice pero tungkol sa finance. Shameless plug ko lang din to. Ito yung pagdating sa pera eh. At kaya ako na-triggered, kaya ako rin na rin binigyan ng follow-up itong video nila kasi may tungkol sa pera eh. At na sobrang nakaka-trigger, nakaka-anxiety ang pera in general. Meron ka mang pera o wala. Kasi kung meron kang pera, ang susunod mong iisipin ay paano ko patatagalin at paano ko gagamitin tong pera na to para mapatagal to. At kung wala ka naman pera, syempre kung paano ka naman magkakapera. So, gusto ko lang balikan ulit. So, panoorin mo yan, Adam. Hindi natin bibigyan ng tips sa relasyon mo kasi ikaw lang ang mas nakakaalam niyan at kay Emrys din. Tapos, kay Emrys naman, so, susunod naman ay yung puting pulbo incident. So, ito, isa tong malaking alegasyon. Alam ko mayroong mga screenshot si Adam, pero isa tong matinding akusasyon na sabihin na meron silang tinake nung nag-start sila sa relasyon nila, na itry niya at na-overwhelmed daw siya, parang upper. Ewan ko, edible ba ang tawag sa mga ganon? Basta yung nakakapagpa-hype sa'yo, down ka sa isang bagay, hahanapin mo yan. Ito ang usual na case ng mga taong hindi kayang i-process ang kanilang emosyon. Kasi pag sila nalulungkot, lungkot na lungkot talaga sila. So, naghahanap ngayon sila ng kailangan nilang kapitan. Pwedeng sa relihiyon, pwedeng sa mga edibles, pwedeng sa mga iba pang bisyo, at kung ano-ano pa. Kaya ako, nung dinadahan ko yung kay Emrys na talagang every word is a Bible verse, pwede na siya gumawa ng kanta. At nung sumali siya sa isang video pa ng isang interview kay Makagago, John 8:32, the truth will set you free. I believe that. Exodus 20:16, you shall not bear false testimony against your neighbor. Proverbs 12:19, truthful lips endure forever. Parang nauumay na ako na hindi ko kailangan ng salita ng Diyos. Ang kailangan ko ay salita mo. Ano ang magiging response mo? Sinagot din naman niya na tulad nun sa alkansya na hindi siya daw ang kumuha nun. Sabi niya, baka daw si Adam. Who do you think did that? Na pinalaki yung butas na siya? So, doon na lang lumalabas sa akin tinfoil hat. Itong aking medyo bobo. Bili na kayo sa description. Na baka may isa pang tao involved. Ito ay binibigyan ko lang ng good ending na pareho silang walang kinalaman ba't nawala yung pera nila. Na baka may isa pang taong pumasok doon. Kasi itong kanilang alkansya ay gawa sa chalk. Hindi siya vase. Hindi siya parang bababasagin na glass. Pwede mo i-chip away, onti-onti at buksan. Ito yung before and after nung alkansya na yun. Ang isa sa mga pinaka-trigger dito yung mga messages ng pagsabi ng i-unalive ko sarili ko, nakaka-trauma yan at ayoko yan maramdaman ng kahit sinong tao dyan na parang nagiging responsibilidad mo tuloy ang buhay ng isa pang tao. Na ikaw nga mismo, di ba, na meron kang ginagawa, meron kang kailangang gawa ng paraan sa sarili mong buhay, iisipin ko pa yung buhay ng iba. Kasi sabi ko sa iyo, bago kayo talaga mag-full commit, bago kayo magsimula ng isang relasyon, siguraduhin nyo na ikaw din mismo ay naiintindihan mo. Kasi huwag mo ang iasa, naiintindihin ka ng karelasyon mo 100% of the time kung ikaw mismo di mo maintindihan sarili mo. Naiintindihan ko na mga ikaw ay mas bata, mas maraming areas to improve. Di mo naman lagi magiging perfecto mga desisyon mo at ang emosyon mo. Di mo lagi ma-check. Kaya at the end of the day, itong dalawa, hindi ko sila masisi sa kanilang pinagdaanan. Pero sila ay valid na mag-ilabas yung kanilang mga naramdaman sa pagkakataong ito. Pero kay Adam, siguro itong 8 months na inantay niya ay para alam niya kung ano sasabihin niya online. Kasi itong hirap ang relasyon mo public eh. Para bang lahat kayo, jowa ko na din. Lahat kayo, kailangan ko na rin pasayahin. Na dapat tayo lang nag-uusap. Merong mga lalagpas dyan na sa ibang tao ay ayaw, sa iba naman okay lang, sa iba naman big deal, sa'yo hindi. So bakit kailangan kong marinig ang opinion ng lahat? So I think yun yung gusto niya sana makuha. Pero paano mo magagawa yun kung meron kang fickle-minded na ex na iba-iba yung desisyon, iba-iba yung napag-usapan. Kasi nung sinabi dito ni Adam na nung time na pinapadelete niya yung video, ang dating ay huwag mo napakita yung video na yan nung umiiyak ka kasi it will look bad sa akin. Pero ang gusto kasi niya, mapag-usapan muna natin to bago to maging ganitong bagay. At yun, pinakita naman niya dito sa mga resibo niya. Ayun nga, nung bumalik siya sa Pilipinas, sinanong din niya yung friend ito tulad nito na okay ba siya, yung mga kailangan niya, babayaran ko pa din kahit papaano. Ito sinabi sa isang friend nila na kasama doon na hindi ko na kaya na panindigan at di ko na kayang sabayan si Emrys sa itong pinagdadaanan namin. Nasinubukan din naman niya. At nakapag pinapanood ko ito kasi kumakain ako ng tatanghalian ako, nag-post na si Emrys ng sagot niya dito kaso nawala eh. Nung dinilit niya, na-stop na rin yung video. Dati hindi gano'n ng YouTube eh. Pero may sagot din siya dito. Ang narinig ko lang nung lumabas yun, siguro mayroon 1 to 2 minutes, ay edited yung mga shots daw na ito. May mga iba daw dito na iniba
o merong editing na nangyari. At bumunta ako sa kanyang page, sinabi niya dito na private muna, mangyaring malutas ba natin to sa social media? A nice Google Translate. So I think ang gusto niya paramdam dito ay try natin tong i-fix bago i-post sa social media. Pero ginawa mo na din dati to, pero guluhan ako. So either way, sabi sa Corinthians Kabanata 11 verso 13 to 15, for such men are false apostles, deceitful workmen, disguising themselves as apostles of Christ, and no wonder, for even Satan disguises himself as an angel of light. So it is no surprise if his servants also disguise themselves as servants of righteousness. Their end will be what their works deserve. So siguro dito, Emrys, alam ko pagbabasa mo ng mga Bible verse ay para din sa iyo, na at least nakakalma ka, na naisip mo na ang Diyos ay sa iyong tabi. Pero kasi hindi yan gagana pagdating sa mga ganitong debate, o at least, alam mo yan, nagpo-prove ka ng iyong innocence. Kasi magmumukha ka lang at nagtatago ka sa salita ng Diyos. O Englishin natin. O Emrys, if you think, nosebleed pa ako para sa Emrys. Emrys, when you frequently talk about Bible verses and you say it every time there's a question about you before you say something, I know that it is for you. I know that you are seeking refuge and peace while reciting these verses. But when you are asked a question, you should answer it as fast as possible, or at least as quick as you can. Because it will just look like you are hiding behind the Word of God. When the people are... I'm tired. When the people want the word of Emrys. This is just a tip for you. Okay, ngayon magbabago na ako na ulit ng pananalita ko. So, yun lang siguro yung napansin ko throughout sa interview niya kay Makagago, na nagmukha lang siyang lalong guilty sa ginagawa niya. I'm sure meron siyang mas gustong way na ipakita yun, at yun nga yung pinakita niya sa kanyang ngayong naka-private na video. Ewan ko kung lalabas din siya after nitong video na ito, o after ilang months na naman, o ilang days lang. Pero at the end of the day, kay Adam pa rin ako ngayon. Sa ngayong pagkakataon, 70-30 ako dito. 70 kay Adam, sa kanya pinapakita rito. Pero yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, pagdating sa relasyon kasi hindi naman to puntuhan, hindi naman to skoran, hindi naman to pagalingan. Pero since ngayon mag-exa sila, sa tingin ko naman hindi na rin yun ka-big deal kung sinong tama sa kanila. Kasi ngayon gusto na lang nilang mag-continue sa kanilang mga buhay. Iba sa Piso Challenge, talaga nag-boom si Adam. Pero ang pinakamalaki pala niyang challenge ay ang puso. Yung pala ang challenge na kahit sino ay hindi kayang masagot agad o hindi kayang malagpasan agad. Mahirap talaga. At kudos kay Adam na inaabot siya ng ganito katagal bago siya nag-speak up dito. Nagkaroon pa nga siya dito ng para mga check-up tungkol sa kanyang mental health. Talaga na madugo yan. Sana matapos na lang ito para meron ng gawin ng mga favorite kong unemployed dyan. Yung matututunan mo sa kanila, hindi mo to lagi ma-apply sa sarili mo. Depende pa rin yan sa magiging chemistry mo, sa magiging karelasyon mo, at sa sarili mong bias at experiences beforehand. Alam mo, nakakatuwa kasi kahit sa laki ng nangyaring ito, silang dalawa ay nagsasabi pa rin ng mabuting bagay sa isa't isa. Kaya nga doon ko naiisip na wala talaga tong mali siya. Walang malis to nung nag-start. Pero tulad ng buhay na hindi mo malaman anong susunod na mangyari sa'yo, kung anong masasabi mo at the heat of the moment, pinapakita lang dito yun. So sana ay matapos na ito para mapag-focus sa sarili lang mga content, kasi diba may influencer na din si Emrys sa sarili niyang right. Meron siyang 1.3M followers sa FB. Unnecessary drama lang to na magbo-blow over after a while. Na sana malagpasan na nila to at makapag-focus nila sa sarili lang mga content. So doon tatapos sa ating content ngayon. Ako nga pala si James Yapper. Ang para ubusin ng mga final boss unemployed topics dyan, James Yapper na mamaalam. Shoo!